subscribe naman dyan mga idol. Hi guys! We're back again and again and again. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa plaza ng Puso Rubio. Ayan, surprise na dito po ay magtutungo ngayon sa Barangay Makayog sa Nasinto, Pangasinan. Para magatid ang panibagong surpresa at panibagong saya. Ating susurpresahin si Ma'am Mercedes Franela na nagsa-celebrate ng kanyang ika-60th birthday. At ang nagpa-surprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Cindy Franela all the way from Singapore. So samahan niyo kami at natin kung ano bang version ni Ma'am Mercedes sa pa-surpresa ng kanyang mahal na anak. So isa na sasabihin ko sa inyo. Arat na! Okay, kaya po. Ma'am, i-deliver lang po namin ang order niyo. Wala akong order. Wala akong order. Di ba nag-order po kayo ng sana set? Oh no! Pero kayo po sa Mercedes Franela. Oo. Tama naman po itong napuntahan namin. Ano ma'am? Ano? Tumakayog sa Nasinto. Oo. Tama po. So kayo nga po yun. Opo. Oh no! Pwede kung ano lang yung ay. Surprise ni Mami yan. Bali may babayaran pa po kayo ha. Wala akong pera! 1,200 lang po yung ano lang po, yung shipping fee lang po. 1,200 po. Oo. Buka dyan. Kaya nakalak sa likod. Mapakibukas nga po kung okay na. Yung itim po. Ito? Wow! Happy birthday! Wow! Alay ko sa'yo, ang hibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y Hindi mo ako nag-inis, tanda, ma'am? ikaw lang Nag-surprise mo kay sa Balong. may puso Picture mo ako. Kuya Judy, apan mo ko ng konti. lahat Okay. gagawin mo. Ganyan natin lahat ng buhay ang laging angat mo. Tingin, bawan. Lagi sa puso mo. Ayan. Walang inang matitis Ay, don't think so. Sige ang po. isang Ayan. Kanta tayo ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, kami sa bagong kami wish ko muna.
Siyempre, may listahan ako dito, kaya lang mukhang wala na talaga yung mga iba. Ayan, first in the list pa man din si Papa. Tapos si Kian. Si Kian. Yan, ano list mo na kaya anong sasabihin mo? Ano sasabihin ko kayo na happy birthday na na? Dito. Si Cairo. Ayun na, ayun na yun. Kian Cairo, sabi niya. Kinjan. Ay, wala. Wala. Si Auntie Gina. Ay, wala pa sila. Naku. Auntie Oli. Wala pa. Auntie Sinaida. Wala pa rin. Sir Peter. Wala pa. Kasi, wala din. Lahat na lang yung tinawag ko. Ikaw na lang mamita niya rito. Wala pa sila. Doon po kayo sa tabi ni natin. Wala pa. Sana mas matagal ka. Marami kang birthday na susunod. Happy birthday! Thank you. Ayan. O, si Lucas naman, Lucas. Si Lucas, ano sabi mo? Happy birthday po, nanay. Tapos, dali na. Ano pa? Ano sasabihin ko kay nanay? Wala na. Ayan. Ito po, nanay, meron po akong babasahin po para sa inyo. Ayan. Ayan, ito po. Happy 60th birthday, Ma. Sana nagustuhan mo ang munting pasurpresa ko sa'yo. Alam ko na ay, kuya, pakawas na akong ng echo. Hindi ko ini-expect kasi sabi ko sa kanya, huwag nang mag-agila para tanong. Happy 16th birthday, Ma. Sana nagustuhan mo ang munting pasurpresa ko para sa'yo. Alam ko na ayaw mong maghanda kasi matanda ka na, Mama. But you deserve to be happy in your special day, Mama. Hindi man tayo mayaman, salat man tayo sa pera, ang importante buo ang ating pamilya na walang sakit at malakas. May malakas na pangangatawan. Sana, Mama, mahalin kayo ng mga kapatid ko. Tulungan, alagaan nila kayo, ganun din sa mga manugang ninyo at mga apo ninyo. Mahalin nila kayo gaya ng pagmamahal ninyo sa kanila. Alam ko na hindi ako perfecto na anak, pero alam ko ang obligasyon ko bilang isang anak. Nandito lang ako palagi para sa inyo. Tutulungan ko kayo sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat, Ma, sa lahat ng pangunawa, pag-intindi, pagmamahal, at sacrifices ninyo sa aming nakakapatid. Siyempre kay Papa, salamat din sa kanya, sa lahat-lahat ng binibigay niya sa aming mga kapatid ko. Mahal na mahal ko kayo, Mama and Papa. Thank you so much. Alam ko na meron akong maling naging desisyon sa buhay ko na hindi nyo nagustuhan ni Papa. Hayaan na lang natin yun kasi nangyari na. Hindi na natin may babalik pa. Isipin na lang natin na isang bagyong dumaan sa buhay ko na kailangan kong kumapit para hindi ako tangayin ng bagyo. Pasensya na kayo, Ma at Pa, kasi hindi ko sinasadya na mangyari yun. Hindi dapat mangyari yun. I'm sorry po ng sobra-sobra. Happy 60th birthday ulit, Mama. May our Almighty Lord bless you. Always a good health and long life. Love you always and thanks for everything. Love your anak, Cindy. Send pa ang message ko ni Ma'am Cindy po para sa inyo. So, hingi naman po ako ng message nyo para kay Ma'am Cindy po. Iyak. Thank you, Lord, sa blessing na binigay mo sa akin, sa lakas ng aking katawan, at naabot ko itong 60. Sana magagtagan ka ang aking buhay ng higit pa sa 60. Masasabi ko sa aking anak na napapabait, napapasipag, matulungin sa akin, sa aking mag-asawa, sa kanyang mga kapatid na nandiyan palagi sumusuporta sa amin kung ano yung ulam namin sa buhay. Anak, bigyan ka sana ni Lord ng lakas ng katawan mo at makahanap ka sana ng lalaki na talagang para sa'yo, na hindi ka na tulungin. Lord, bigyan mo siya ng magandang pangangatawan, malusog lagi, at mas maganda pang work niya at successful ang kanyang buhay at life. Thank you, Lord. Thank you, anak Cindy. I love you. Sa mga anak ko, diba, mahal na mahal ko kayo. Lahat. Walang iwanan.
birthday po. So, in behalf of Surprise Mo Deliver ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best po, ma'am. Sana kung hindi pa ito yung ulit pagpunta ko rito namin pala ng Surprise Mo Deliver ko para surprise sa akin po ang inyong mga mahal sa buhay. At syempre po, sana may gabayan po kayo palagi. At syempre, welcome to the dual citizenship, which is senior and the Filipino citizenship. Ayan po. So, happy birthday po ulit at sana po bigyan pa ko ni Lord ng mahaba pa po buhay. Ayun po. Yun lang po talaga ang hiling naman natin ng bawat isa. Basta wag lang po tayong magkakasakit. Ayun po. Happy birthday po ulit sa inyo. Sana enjoy nyo po itong araw na ito. Yes, ma'am. Ayan. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise Mo Deliver ko by Miss Maylene Palabay, para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang po natin tatandaan, every gising is a blessing. God bless everyone. So naman po ako isang pasulit para sa inyo. Munting handa, munting regalo po ni Miss Maylene para po sa inyo. Ayan po. Thank you. So thank you so much po sa inyo. Maraming salamat po ulit. At syempre po, gusto rin po namin pasalamatan si Ma'am Charlene Gulam na siya ang naging tulay para makontak po kami ni Ma'am Cindy. Ayan. So maraming salamat po in behalf of Surprise Mo Deliver ko.